Ayun mga kalabarkada, welcome to Old Track. Dito na tayo sa Old Track mga kalabarkada. Yes! Ganda lang view mga kalabarkada. Yun, what's up mga kalabarkada? Kumusta po kayong lahat mga ka-adventure, mga kalabarkada? At this is Labs Island Adventure. At nandito tayo ngayon sa Bulinaw, Pangasinan. Nandito tayo mga kalabarkada ngayon sa Old Track. Yes! Old Track Beach. Ayan. Ayan o, kita nyo yung view? Ayun, Old Track. Ayan, napakaganda mga kalabarkada dito. Woohoo! Siyempre, hindi tayo pwedeng kumala without my wife. B, shoutout ka naman dyan. Ito yung sinasabi nila mga kalabarkada na gala na walang kaplano-plano. Hindi na nakaangal si Mrs. Dinala ko siya dito. Sabi ko, wow, Old Track. Ay, upo ako dito. Baka pala. Ay. Mas natutuloy pag hindi pinagpaplanuhan. Sabi ko, sakay ka lang, bis. Sakay ka lang. May gala tayo. Tara. Punta tayo dun sa may swimming pool. Ayan, punta raw tayo sa swimming pool mga kalabarkada. Pero dito na tayo dadaan sa yan o, yan. Nakita nyo yung may hagdan. Diyan na tayo dadaan. So tara, let's go! Diba? Dito tayo sa may hagdan. Ayan o. Para makita din ng mga viewers natin yung view dito. Ayan. Ayun mga kalabarkada, si Red. Siya yung travel buddy din natin na isa. Diyan ka na muna at mamamasyal lang amo mo. You know, kababa si Redo, hindi man lang makasama. Yan yung view dito sa Old Track mga kalabarkada. May picture tayo dyan, no? Kahit ano na lang, selfie na lang. Selfie na lang? Yan mga kalabarkada. Picture lang dito. Ayun mga kalabarkada, nandito tayo ngayon sa swimming pool. Tignan nyo naman ang ganda mga kalabarkada. Yuhuu! This is it, pansit. Yan. This is kiddie pool. Yan, kiddie pool to mga kalabarkada. Yan. Pagkaganda ng view. Yes. Old Track baby, Old Track. Tamang gala na naman kami ni Mrs. mga kalabarkada. Happy si Mrs. ba? Ano masasabi mo dito sa pinagawa kong project ko? Yan, mga kalabarkada, ganda. Yan. So ayun mga kalabarkada, look at the view. Hi! Ang ganda mga kalabarkada. Yun mo, sulit nyo. May entrance dito mga kalabarkada, 50 pesos lang. Pero nandun naman, sulit ng sobrang ganda. Pero walang tatalo sa kagandahan ng asawa ko. Ganda
This is Old Track at Bulinaw, Pangasinan, mga kalabarkada. Yun. Sa Bulinaw lang tayo. So, Love Island Adventure ay nasa Bulinaw na naman ngayon. Woohoo! Shout out sa mga taga Bulinaw. So, ayun mga kalabarkada. Ito yung Old Track na bagong na-develop dito sa Bulinaw, Pangasinan. At kung gusto nyo rin na magpunta dito, malapit lang to sa Anda, Pangasinan. At tignan nyo naman yung view. Ayan, napakaganda mga kalabarkada. So yun, ito ang next na destination nyo. Pagkatapos sa Anda, Pangasinan, isunod nyo na rin tong Old Track mga kalabarkada. Hindi kayo magsisisi. So hanggang dito na lang. Ingat, God bless, at lagi nating tatandaan. God is good all the time. Panibagong gala. Mahulog ka Bye-bye. na.